Mag-work na tayo. Maulan today. Kaya wala tayong masyadong gagawin. Baba lang tayo. Gusto ko yung mga picture na yan. Baba tayo. Hi. Nagwawalis si Mister. Nagwawalis ka, babe. Ang housemate daw is working. Tawa muna tayo, kape. Napaka-rainy today. Oh my goodness. Okay, sweep Molly. Come on, in. Coffee tayo, guys. Inom muna ako kape bago ako mag-start ng work. Thursday today. Kaya I'm so looking forward for the weekend. I can't wait. Para relax naman. Kapag busy talaga sa work, hindi ka maka-wait until the weekend. Kasi yung brain mo gusto mo na din i-rest. Diba? Coffee tayo. Magluluto lang ako ng bihon. Golden bihon. Magluluto ako ng bihon for lunch. Tapos lagyan ko siya ng chicken. Carrots. Lagyan ko din siya ng sibuyas. At saka yung seafood fishbowl. Yan. Yan yung mga sangkap na ilalagay ko. Ilalagay ko lang itong bihon dito kasi lagyan ko siya ng, ibabad muna siya sa tubig. Tapos lagyan lang natin siya ng tubig. Babad lang siya sa water. Tapos hayaan ko lang siya dyan. Tapos paghiwa. So, ito na yung mga fish bowls, pero gusto ko silang hatiin into halves. Mabango. Ingredients ko, guys, na magluto sa bihon. So, meron akong bihon dito na sinusok ko sa tubig. Tapos, carrots, onion, chicken, at saka yung fish bowls. Meron din akong toyo, oil, pepper, at saka garlic. Luto tayo. Add the onion. Ito na lang yung garlic. Add the carrots. Pepper. Madaming pepper. I love pepper. Now, I don't know why I do this. Very awkward. Kasi kailangan ilagay ko muna yung chicken tapos yung fish bowls. But I just do it this way. And then chicken and the fish bowls. Wow, word lang ako.
nakatira ka na talaga sa abroad, natututo ka talagang magluto para sa'yo kasi walang magluluto para sa'yo, lalo na Filipino food. Yung asawa ko, syempre British siya. Kaya matututo ka talagang magluto. Kahit anong pagluto yan ng Pilipino, matututo ka talaga. Nagsisiparate na yung bihon. Ito na ang aking bihon, kaya kakain na ako. Kasi hindi pa ako kumain ng lunch. Kaya kakain na ako. Ang bango. Kita niyo ba? Yan. Mabango siya kasi yung tuyo na ginamit ko, yung tuyo mansi. First meal of the day. Kote ng chicken, fish balls. Yan. Pwede na ako kumain ng lunch. Bihon. Yan guys, so ang bango niya. Fishbowl. Tignan ka. Nagmamadali ako kasi may meeting ako after this kasi lunchtime ko. Sarap na. Chicken. Sarap. Kung totoo siya, napakasimpleng recipe niya, di ba? Tapos ang sarap-sarap. Ayan, magkaano din ako, magluluto din ako ng chicken para sa hapunan. Ayan siya dito. Ayan ang aking chicken. Paluto. Guys, chicken at saka bihon. Mag-aano lang kami, dessert lang kami ng cereal at saka yan lang guys, mag-chill lang kami, nood ng kung ano-ano. Kaya good night guys, and we'll see you next time sa akong video. Bye!